Nang makarating kami sa bahay, syempre parang wala lang, kasywal na kasywal. Pero naroroon ang katanungan ng tiyo kung bakit kami napaaga sa pag-uwi nun. Ayun, kinausap ng kuya si tiyo. Pero wag daw ipagsasabi at baka malaman umano ni Mang Omar. Tuloy-tuloy ang kwento ng buhay ko pero iba-iba na yung paksa ngayon. Sa una pa lang ay sinabi ko ng pagbubunyag talaga ito ng karunungan. Maliban pa dyan sa mga nilalang na hindi nyo alam na umiiral pala. Sa lawak ng saklaw ko noon ay patuloy ang pamamayagpag ng kaalaman ko. Pero hindi ito yung tipong superhero. Isa na namang karunungan ang natuklasan ko noon. Kung gaano kadelikado ang mga naunang narinig nyo, ituring nyo itong kasunod na mas delikado. Pag-aalay ang tawag dito. Alam nyo kung bakit? Sobrang bisa at tiyak na unang bungad pa lang, mangingilabot na kayo. Sa tagal kong nananahan doon sa bahay namin, may kaalaman pang nakakubli na hindi pa napapasa kamay sa akin. Tinatago ito ng tiyo ko. Katunayan ay nasama pala ito sa libing pero nasa puntod ni Kuya Manuel. Doon nakalagay. Paano ko nalaman? Ganito kasi ang nangyari. Bali si tiyo noon, pinapasuko na ako noon sa ama. Para na rin maging maganda ang buhay ko. Isa pang dahilan ay maging panatag na din siya sa akin. Kala mo parang nagwawala ang tiyo nun. Sa bagay, naimpluwensyahan ito ng mga pastor na laging bumibisita sa bahay. Walang alam ang mga pastor na yon na ang nakapaligid sa bahay, kampo ng dilim. Talagang pinapabalik na ako noon ni tiyo sa pananampalataya sa iisang Panginoon. Gawa ng wala naman ng banta, wala namang kalaban. Tingin ko ay ubos na sila noon. Kung meron man ay hindi pa namin nakikilala. Katulad na lamang ni Bartolome. At mangyayari lang yon sa isang sitwasyon na karaniwang mangyari sa isang tao. Yun bang inggit na yan? Pero sabi ko kay tiyo, hindi ko pa nasasagad ang kaalaman ko. Siguro kapag sa palagay ko ay kontento na ako ay doon na ako susuko nun. Ayun, bigla na lang nagwika si tiyo ng, "Ikaw talaga, puro na lang pag-aalalang bigay mo sa akin. O siya sige, gusto mo maging sagad pero pinapaalalahanan kita. Ang isisiwalat ko sa'yo, literal na buhay nang nakataya dito. Ang sabi ng tiya mo sa akin nung nabubuhay siya, hindi pa niya nasusubukan ang kaalaman na ito. Hindi niya tinangka dahil na rin natatakot si Socorro para sa sarili at buong angkan. Kapag napa sa kamay mo, ikaw na ang mag-isip kung itutuloy ko bang pagpapalawak pa ng karunungan mo." Sabi ko naman kay tiyo nun, "Drama mo naman tiyo. Ano ba yan? Parang sobrang sela na." Ayun, nagmungkahi siya sa akin na kunin ko daw ang isang libro ng tiya. Nasa puntod umano yun ni Kuya Manuel. Siyempre, nanlaki ang mga mata ko. Parang gusto kong ngumiti pero nakasimangot naman ang mukha ng tiyo. Kitang-kita ko talaga sa kanya ang sobrang pag-aalala na animoy kong isiniwalat niya sa akin. Para bang katapusan ko na. Pinag-isipan ko muna yon. Oo, naging interesado ako pero kung simpleng bagay lamang yon. Dapat ay napasa kamay ko na noon pa. Kasama na mga gamit ng tiya. Di ba mapapaisip kayo? Ilang araw din akong binabagabag. Nagkataon namang nagpapahinga sa panininda kaya naroroon lamang ako lagi sa bahay. Ako ang nag-aalaga kay Joshua. Nagagalit pa noon si Kuya Ed kasi baka daw pagkatuwaan ko ang anak niya. Baka ipakita ko daw yung salamin.
Loko talaga tong si kuya. Wala na talaga siyang tiwala sa akin. Bakit ko naman gagawin sa bata, di ba? E di tinubuan ng hubag-hubag si Joshua sa takot nun. Hindi pa naman napapagaling ang isang hubag-hubag ng madalian. Kumbaga bukol na karaniwang tumutubo sa bata kapag nabibigla. Ewan ko ba kung bakit may ganyan yung mga bata. Nakapagtataka no. Hanggang sa nakapagpasya na ako noong alamin ang kinatatakutan ng tiyo. Sinubukan kong isama si Kuya Ed kasi siya ang paghuhukayin ko. Kaso umiling yon. Wag na daw siyang idamay pa sa kalokohan ko. Nagbabagong buhay na umano siya. Aba, binigyan lamang ako nito ng silsil at piko. Ako na umano maghukay. Basta isaoli ko lamang ang mga nasira ko. Tanghaling tapat yon. Nasita pa ako ng kapatid ni Pandak kung ano daw ang ginagawa ko at ginigiba ko ang puntod na ito. Sabi ko naman wala. Namimiss ko lang yung mga kamag-anak ko. Naglabas kaagad ako ng kandila para isiping magsisindi lang. Napaka-osyosero talaga itong si Bebero. Kung sa bagay hanggang sa mga sandaling yon, tagabantay pa rin naman ito ng lupain namin. Nabibilib na nga ako sa magkakapatid na Negrito. Parang hindi tumatanda. As in ganun pa rin at walang nagbago. Madalas kasing kumain ng hilaw na karne ang mga ito. Hindi katulad ng tiyo at iba pa na kumakain lamang kapag nagkakasakit. Nahirapan ako nun. Gawa ng nasa ilalim ang puntod. Tapos ang problema pa dyan ay hindi ko nakapaka agad nang mabutasan ko ito. Mabuti na lamang at bulok na yung labi. Dahil kung hindi pa, parang kumakapa ako ng papaya. Ayun, pinalaki ko ang butas. Nasa uluhan pala yon. Akala ko ay malaking libro kaya nahirapan ako doon sa may loob. Singlapad lang ng 2 posporo yon. Sa maniwala man kayo o sa hindi, pagkahawak na pagkahawak ko nun, sobrang init. Mainit siya na parang binalot ng malakas na enerhiya. Pero saglit lamang yon at nawala kaagad. Matapos kong maibalik ang mga tinibag ko, dali-dali na akong umuwi nun. Doon ko na sa bodega, sinuri ang mga nilalaman ng maliit na libretang ito. Napakaliit ng kataga. Naduduling ako nun. Kinakailangan ko noong gumamit ng salamin. Unang bungad pa lamang sa nababasa ko. Kinilabutan kaagad ako. Maraming karunungan ng nilalaman na para bang nabibilang na ito sa pinakamalalim na antas. Naroon na kasi ang pag-aalay ng tao. Basta napaka-weirdo na siya na ibang-iba talaga. Wari ko pa. Hindi kaya pangkulto ito. May nakatawag pansin sa akin doon. Isa itong uri ng ritual na kung saan ginagamit sa malakas na barang. Malakas pa ito sa pantok. Ito yung tinatawag na pag-aalay. Malalaman niyo yung kabuuan sa kwentong ito. Siyempre katulad ng dati, pinag-aralan ko lahat. Maliit lamang ang libro na yon pero sobrang raming laman. Para bang isang Biblia ito. Natatakot man ako noon pero sa isip ko ay ito na siguro ang sukdulan. Lahat ng nilalaman ay puro brutal na barang at kulam. Hindi lang sa lagubang at alakdan. Hindi bungo. Hindi salamin at hindi din yung mga talandrong karaniwang ginagamit ko. Lalong-lalo na, hindi din ito alupihan. Basta madugo. Badugo ang mga paraan. Iniisip kong matututunan ko ito pero ang tanong, magagamit ko ba? Ipapaliwanag ko naman sa inyo ang kaalaman na ito. Kung bakit nagiging sakit ang pangkukulam at pangbabarang. Sa mga nakikinig dito na may karunungan,
Di ba, alam niyong isang sakit na ang pamamarang ito. Ang tanong, bakit naging sakit? Madali lang. Doon pa lang sa mga unang nilalaman ng kwento, malalaman niyo na kaagad. Yan ay kung nakuha niyo yon. Magsisimula tayo sa umpisa. Mga seremonya, basbas, at iba pa bago maging lehitimo. Ang susunod dyan ay maraming pamamaraan. Ito na ang pinupukol kong punto. Sa bawat pamamaraan ay kailangan mo itong masubukan. Ano naman kasi magiging silbi ng mga karunungan mo kung walang subok, di ba? Siyempre, ang hahanapin mo ngayon ay ang taong gagamitan mo niyan. May kasalanan man o wala, basta magamit lamang ang mga pinaghirapan mong aral. Ang iba pa nga, sila lamang din ang gumagamot sa binibigyan nila ng sakit nun. Eksperimento na sinasabayan ng gabay ng kadiliman. Kakati ang kamay mo kapag hindi ka nakakapanghamak ng tao, lalo na't nananabik ka sa mga karunungang hindi mo pa nagagamit. Kaya nga napakaraming kalaban ng isang mambabarang. Ang kinagandahan lang ng sakin, nasa gitna ako. Hindi nilalamon ng isip ko ng kademonyohan. Aminado akong sakit ko na din ang karunungan ko. Naghahanap ako ng masusubukan pero yung hinahanap ko, masasamang tao naman. Mas mabuti pang magkaroon ng kapitbahay na aswang kesa sa kapitbahay na mambabarang at mangkukulam. Isang halimbawa dyan, ang karunungan sa paglalason. May kilala akong maglalason. Kumakati talaga ang kamay niya kapag hindi siya nakakapanglason. Maging ang sarili niyang kaanak ay nilalason niya na. Lalo na umano kapag may bago siyang natutuklasang kamandag. Kaya gumawa ito ng alternatibo. May gamot din siya sa nilalason niya. Ang kinagandahan dyan, hindi alam noong tao o biktima na nilalason na pala siya nun. Manghihina ito at lalapit naman ang salarin tapos may ipapainom lang. Pwede ding talandro at 4 na tapik. Maaalis na kaagad ang lason na yon. Basta, aral sa karunungang itim yon. Magiging sakit na ito. Kahit ngayong kanan, sakit na rin eh. Kumakatid din ang kamay kapag walang nangyaring subok. Palakasan ba? Bueno, balik tayo sa kwento. Anong ginawa ko pagkatapos nun? Napagdesisyonan ko na pasukin na itong panggagamot. Tutal ay may karunungan naman ako sa kanan. Paano ko masusubok ang mga natuklasan kong bago kung naroroon lamang ako sa bahay at chill-chill lang, di ba? Nagpaalam ako kay Tio. Kamuntikan pa akong madagukan. Ano ba umano ang nakain ko at papasukin ang bagay na yon? Aakitin ko lamang umano ang banta. Ang mga albularyo umano ay maraming kalaban. Tapos mambabarang pa ako. Baka umano mapukaw pa ang laban na dati pang nagwakas. Tio, yung binigay sa akin para sa mabuti. Oo, masama yung karunungan ko pero ginagamit ko naman sa tama, di ba? Huwag niya po akong hadlangan. Mga tao naman yung tutulungan ko eh. Hayaan mo nang dumamay din ako sa laban nila. Para na rin may tagapagtanggol sila sa oras na maipit sa bagay na may kinalaman ng kababalagan. Sabi ko na nga ba? Nakuha mo na no? Ngayon dahil nalaman mo ang bagong pamamaraan, humanap ka ng paraan para masubukan. Ano nga yung sinabi mo? Papasok ka sa pagiging albularyo. Hindi kaya yung gagamutin mo, barangin mo pa. Hindi no. Kilala niyo naman ako eh. Ang totoo, pwede ko namang gawin ang gusto ko nang walang pahintulot sa Tio. Pero bilang respeto na rin ay kinakailangan kong humingi ng basbas. Baka kasi isipin na nagmamatigas na ako nun. Pumayag ang Tio ko pero wag daw doon sa bodega. Dagdag pa niya ay magtatayo siya ng isang bahay na tanggapan
sa may bandang likuran. Doon ito sa malaking nara na ginawang tambayan ng tiyo dati. Ayun, nung araw na yun kaagad ay nag-angkat ng kagamitan. Pinagawa kaagad ang bahay. Sapat lamang ang laki nito. Siguro nasa 16 na metro ang laki nun. Pero pinagawan din ako ng lautin sa taas. Teres kumbaga. Para na rin kahit papano ay pwede kong gawing tambayan. Napakabilis na tapos nun. 2 araw lang. Maliit lamang yun pero 4 na karpentero ang kinuha. Tapos ang katuwang ay sinamang Omar at mga negrito. Kaya sobrang lakas at bilis magtrabaho ng mga yon. Matapos magawa, ang sabi ng tiyo ay pwede ko na daw gawin ang kabulastugan ko doon. Pwede ko nang gamitin ang pambabarang salip na panggagamot. Hindi naman ako nagsalita pa. Literal kasi nga nabarang talaga ang karunungan ko. Maliit na parte lamang yung sa kanan. Kagad ako nagsimula sa paglipat ng mga kagamitan. Pero syempre iniwan ko yung salamin. Sabi ko kay tiyo, siya nang bahala doon. Langya ka. Huwag mo akong idamay dyan sa kalokohan mo ah. Bakit hindi ka na ba uuwi? Hoy, animal, tumalikod na lang ah. Ed, tulungan mo nga itong si Roberto. Parang maglalayas na eh. Lahat sila noon ay nakatingin sa akin habang nag-aal sa balutan. Sabi pa ni Mang Omar, baka umano mabulabog pa sila sa lugar dahil sa akin noon. Napapanahon na siguro ikaw ang dumisiplina dyan. Parang hindi ko na kinakayang ugali eh. Para pa rin bata. Sabi ni Tio Raul. Abay makakatikim talaga sa akin yung pamangkin mo. Kahit hindi mo pa sabihin. Ha, magbubuo naman ata ng bagong digmaan to ah. Sabat ni Mang Omar. Naririnig ko ang pag-uusap nila pero syempre, napag-isipan ko na yon. Babalutin ko ng pambulag ang lugar para iwas damay na rin sa kanila. Ang akin na lamang nun, ang pagkumbinse sa mga kakilala kong mga bihasa kung sakaling kailangan nila ng makakatuwang sa panggagamot. Papuntahin lamang sa akin ng ibang pasyente. Nagulat ang mga ito, lalo na si Bora. Paano daw ako magiging manggagamot kung ganoon ang kaalaman ko? Nginitian ko lang. Habang si Aurelio naman noon ay galit na baka diplobyo lamang umano magiging resulta. Lalo na't nung lumapit ako sa kanya, ay ibang Roberto na umano ang nararamdaman niya. Parang demonyo na umano ako noon. Alam ko kung bakit. May mga karga na rin kasi ako sa bagong libretang yon. Kinarga ko yon sa katawan ko. Para na rin kapag nagsimula na ako ay dere-derecho na yon. Nananabik talaga ako nung magamit kaagad ang mga karunungang yon. Isang buwan na lang ang lumipas. Wala akong pasyente. Bagot na ako nun. Para akong baliw na parating handa sa gagawin doon sa tanggapan pero wala namang dumadating. Pinagtatawanan nga ako ni Kuya Ed. Kung sumama na lamang daw ako sa pagtitinda. Parang baka makatagpo pa ako ng babaeng makakasama ko sa buhay. Hindi umano yung parang nabartolina ako at laging nakatulala nun. Hanggang sa bigla na lamang napabisita itong si Bora. Kala ko ay may isa sangguni ng pasyente. Kaso nagpapaturo pala ng karunungan. Kanan ng gusto niya. Aba, mantakin niyo. Ako ang nilapitan. Sabi ko naman sa kanya ay puntahan niya si Aurelio. Doon siya magpaturo at wag sa akin nun. Ano bang gagawin mo? Bakit gusto mong madagdagan yung kaalaman mo? Tanong ko. Kuwan. May gagamutin lang ako sa ibang paraan. Hindi kasi umuubra sa nakasanayan ko eh. Tugon niya. Bakit hindi mo dalhin dito? Papakita ko sa iyong gamutang ngayon mo palang masisilayan buong buhay mo.
Baka doon matuto ka, di ba? Matapos kong makapagsalita, sumingkit ang mga mata ni Borja. Habang nakatitig sa akin noon na para bang kinikilatis nito akong maigi. Pwede. Sige, bukas dadalhin ko dito. Ayun. Napangisi kagad ako dahil alam ko sa sarili na may unang pasyente na ako noon. Naglalakbay kagad sa diwa ko ang mga pamamaraang pwede kong gamitin. Pero lamang doon ang bago kong mga natuklasan. Kapag panggagambala o kinulam ang pasyente, abay masasabi kong magkagamit ko yon. Sumunod na araw, napakaaga kong nagising, Sir Seth. Si Kuya Ed noon ay sinisipat ako at nakangisi ito. Umiling pa yun na para bang nangungutya ito. Kuya, baka gusto mong masubukan yung bagong barang. Trip-trip lang. Tatanggalin ko naman kaagad eh. Hayop ka. Kung ano-ano na lang yung mga pumapasok sa isip mo ha. Nako, sabi pa naman sa akin ni Kuya Raul baka kinain ka na ng kadiliman. Baliw ka na daw. Siguro, nasa 10:00 na ng umaga yon. Dumating itong si Borja. May kasamang dilag at 2 matanda. Lalaki at babae ito na halos sing edad lamang ata ni Borja. Napayuko pa ako noon bigla nang matapat na sa tanggapan. Paano ba naman kasi? Nailang ako sa dalagita. Kagandang babae mga kagiliw. Siguro'y naninibago lamang ako gawa ng puro pangit kasi nakikita ko sa paligid ng bahay. Basta iba yung kutis niya. Balingkinita ng katawan. May alindog. Hindi ako nakapagsalita. Hindi nga ako nakapagbati at nakayuko lang. Sa pagkakataong yon ay itong si Kuya Ed ang nakatiktik. Napakalakas ng pangamoy. Nakatitig ito sa babae tapos kumikindat sa akin. Alam ko nang nilalaman ng kokote niya. Hindi mo ba kami papasukin na Roberto? Anong nangyari sa'yo? Sabi ni Borja. Nilalagnat yan. Mabilis ang lagnat. Yung pagkalalaki niya. Sigaw ni Kuya Ed. Wala uy. Tsaka huwag niyong paniwalaan yung taong yan. Napapailalim pa yan sa matinding gamutan sa isip. Lumayas kasi sa katinuan. Sagot ko. Pinapasok ko na sila pero doon ko sa lautin gagawin ng gamutan. Kahit papano'y makikita ako ng mga tao na mapapadaan. Gaya ng sinabi sa kwento noon pa, may daanan ng mga tao sa gilid ng Nara. Matagal na yon kaya dumami na din ang mga bahay. Nagtanong kaagad ako noon kung sino ang gagamutin. Ang sabi naman ni Borja, yung babae. May tumubo kasing bukol sa gitna ng dibdib niya. Ang tawag dito ni Borja, alab umano. Isang uri ng sakit sa matinding init at minsan ay nagiging pigsa pa ito. Pero duda siya na isang kulam yon. Kaagad kong tinawas. Napagtawanan pa ako ni Borja kasi yung pagtatawas ko, ito yung tipong ginagamit daw para pang tsamba. Palito kasi yun. Bakit umano yun ang gagamitin ko meron namang iba. Nainsulto ako doon kaya naman inangasan ko kaagad ang pagsagot at sabi ko, hindi kasi marunong magtawas ang iba kaya tsamba ang tawag. Ibahin niya ako. Matapos ko makapagtawas, malediksyon ang lumabas. Ito na rin ay base sa pangitain ko. Alam niyo ba ang malediksyon? Makamandag na bibig yun. Maldisyon. At kapag ang tao ay may karunungan, tapos nakapagbitiw ito ng salita, yari ka talaga. Kaagad kong sinabi na napakasimpleng gamutan lamang ito. Sinimulan ko na kaagad ang pag-uusal. Pero ang problema doon ay hindi ko makita ang bukol. Naiya naman akong paghubarin ng babae, kaya kinapaka pa ako na lamang kaso
Nagrereklamo naman itong mas magaling pang si Borja. Sabi, tingnan ng bukol nun. Oo nga, para ka namang ewan Roberto. May ginawang katre dyan sa baba oh. Gamitin mo. Sabi ni Kuya Ed. Hindi talaga ako makabanat kay Kuya nun. Galit na ako pero pinipigilan ko lamang ang sarili. Wala akong nagawa noon kung hindi ang gawin lamang yon. Doon na lang sa baba. Mahirap naman sa itaas kung ganun. At ayun, lumipat nga kami noon. Narinig ko pa sa dalawang matanda na wari ko, lolo at lola yun ng babae. Manggagamot ba umano ako? Kasi parang hindi umano. Nanginginig pa yung kamay ko na parang baguhan. Hindi manggagamot yan. Mambabarang yung animal na yan. Sinusubukan maging mabuti. Sabi ni Kuya Ed. Doon halos hindi ako makapagpigil. Parang gusto ko nang saktan ng kuya. Nasa dila ko na talaga ang mga talandro at isang bigkas na lang at duro sa kanya nun. Yari talaga. Kaso nakakahiya eh. Para bang alam ni Kuya na hindi ako papalag. Nagmungkahi ako sa babae na humiga sa may higaan at tumaob kaso. Roberto, nasa harap ang bukol, wala sa likod. Sabi ulit ni Ed. Napalunok na lamang ako ng laway nun. Kahit hindi ko sinabihan ng babae na maghubad. Naghubad ito. Walang pangloob na takip. Kamay lamang niya ang tinabon doon sa maselan niya. Doon ay nakita ko na ang bukol. Medyo malaki ito. Tapos ay nagkukulay ubi na yon. Kumuha ako ng lana. Ito ang lanang binigay sa akin ni Aurelio. Pinahiran ko ito at inihip-ihipan ng hangin kasunod ng talandro. Tapos ay pinatabunan ko ng damit. Nakausli na kasi ang dalawa pang bukol nun. Panira sa konsentrasyon. Mga kagiliw, lilinawin ko lang Inaamin ko na iba talaga ang naramdaman ko. Lalaki ako eh. Itong kwentong ito ay kasama na lahat. Binulungan ako noon ni Borja. Ang sabi sa akin, ginagawa niya na umano ang ginagawa ko pero hindi umubra. Ano ba daw yung sinabi kong gamutan na makikita niya nun? Sinusubukan ko muna Borja sa paraan na katulad ng sayo. Pero kapag hindi umubra, iba naman syempre. Anong iba? Ganun pa rin yung gagawin mo eh. Huwag mong sabihing tutuklapin mo yan. Tatawagin ko yung salarin, Borja. Gagapusin ko. Anong alam mo sa panggapos eh? Kaliwa yung alam mo. Hey, manood ka na nga lang. Inobserbahan ko ang babae. Tapos ay sinundot ko yung bukol nun. Nasaktan ito. Sumigaw pa nga. Hindi umubra ang unang gamutan na ibig sabihin lamang ay hindi ito ordinaryong malediksyon lang. Kung hindi sinadya talaga na may kasama namang palipad hangin at kulam. Lalaki pang gumawa nun. Doon na ako nagtanong-tanong kung sino ba ang naging kaalitan ng dilag. Ang sabi naman sa akin ng babaeng matanda na nagpakilalang Sisa, may nobyo umano ang apo nila. Tapos ay nagkahiwalay. Sabi ko naman sa inyo, hindi ko nobyo yun eh. Sumasama lang sa akin pero hindi ko sinasagot. Pinangangalandakan niyo naman po ako doon. Hindi ko gusto yung tao. Biglang sabat ng babae. Hinila naman ako ni Borja at ang sabi nito, yung dalawang matanda umano, parang pinagkasundo itong apo nila sa isang mayamang tao. Dagdag pa ni Borja, nagkasagutan pa nga umano ang mga ito sa bahay niya. Ang sabi ng babae ay huwag daw siyang ipilit sa hindi niya naman gusto. Tsaka hindi daw siya mukhang pera. Napapaisip kagad ako noon na baka itong dalawang matanda lamang din ang nagbigay sakit sa apo pero wala naman akong maramdamang kakaiba sa kanila.
Siguro yung kumukulam, yung lalaki na tinanggihan ng dilag. Magpaganon pa man ay hindi na lamang ako nakialam pa. Basta gamutan lang ang pwede kong matulong. Maraming proseso ang ginawa ko pero hindi talaga umuubra. Kating-kati na talaga ako nun. Gusto ko nang palabasin ang mga tao dahil isasagawa ko na talaga ang natutunan kong panibago. Pinako ko ito. Parang ako na rin ang pinako ng sangbitin ko mga kataga. Nanigas ang katawan ko panandalian at parang binagsakan ng malaking kampana nun. Ganun na ganun ang naramdaman ko. Navevertigo ako na kapag pinagsama na ang dalawang karunungan sa iisang proseso. Siguro, sa mga albularyong iba nako, gagala na lamang sa kalye nang wala na sa katinuan kapag hindi kinaya. Kaya ginamit ko kaagad yung ipinagbabawal na orasyon. Total ay nakakayanan ko naman yon kaya naiinda ko ang pagka-vertigo. Matapos ang pagpakong yon, nagwala ang babae. Napagalitan pa ako ni Borja maging si Tiyo noon ay naroon pala ito't nakasilip sa may bintana katabi si Kuya. Ang sabi ni Tiyo, ba't ko daw pinako kung walang makakahawak sa babae? Tumayo na lamang kasi ito bigla tapos pinagmumura kaming lahat nun. Pinagduduro pa at sinabing papatayin daw kami. Sinaktan pa yung dalawang matanda. Nakalimutan ko magwawala talaga yun, Sir Seth. Pumasok na si Kuya Ed at Tiyo. Ang masaklap dyan ay walang suot na pang itaas yung babae. Kaya naman pinutakti ako ng sermon ng Tiyo nun. Binalot nila ito ng kumot at doon ay kinausap ko ang kumukulam. Nagtanong ako sa pangalan. Umamin ito na ito yung pinaris sa babae. Ang pangalan ng babae ay Erma. At yung nakagapos ngayon, Lito, yung lalaking mayaman. Kinausap kong tanggalin ang kulam dahil kung hindi ay paparusahan ko siya nun. Nag-usal na ako noon ng parusa at sobrang init na ng daliri ko pero ayaw niya daw pagalingin. Kaya yun, pinarusahan ko. Kaso hindi naman nasaktan. Pinagtawanan pa ako nito. Sobrang nagtaka ako noon. Imposible namang hindi masaktan. Ramdam ko ang bisa ng parusa. Uminit nga ultimo yung daliri ko noon. Karaniwan sa ganito ay hindi talaga umiinit kaso nga halong karunungang itim ang karga ko. Kaya yun ang nangyayaring reaksyon. Nagmungkahi ako kay Borja na siya ang magparusa. Ginawa niya naman yun pero hindi pa rin talaga tumalab. Iba na to, sabi ko sa sarili ko. Malamang sa malamang, nasa loob ng isang ritual ang kalaban. Malalaman naman yan dahil kapag hindi nakapaghanda ang kalaban abay, masasaktan talaga yon pero kapag nakapaghanda ito, kumbati na ang mangyayari. Inabot kami ng gabi at doon ko na napagdesisyonang gamitin na ang natutunan ko. Sabi ko kay Kuya Ed na kumuha ito ng kambing. Buhay na kambing. Nagtanong pa ito sa akin kung anong gagawin ko. Sinabi kong isang ritual yon. Nakiusap siya na pwede ba daw pusa na lamang kasi ang pag-aakala niya, bituka na naman. Yung katulad ng ginawa namin. Ang layo naman ang iniisip mo, Kuya. Saan ko itatanim yung bituka sa bahay mo? Doon ay umalis kaagad si Kuya. Pinalabas ko naman ang silid ng dalawang matanda. Maging si Borja, pinalabas ko na rin. Si Tiyo na lamang ang naroroon. Hawak nito si Erma. Nagreklamo pa si Borja kung bakit daw siya palalabasin kung may gagawin akong ibang proseso. Sabi ko sa kanya, eto na yung dapat niyang masilayan pero hindi umaakma sa sitwasyon. Saka ko na lang ipapaalam at ituturo sa kanya ito. Ang totoo ay hindi ko naman talaga gagawin yon.
Niloloko ko lang si Bora para na rin dalhin ng pasyente sa akin. Habang nangyayari yon, si Tio ay galit na galit pa rin pero hindi ko na siya pinapakinggan. Pinapalusot ko na lamang ang mga sermon niya sa kabilang tenga ko. Napakalakas ng kalaban. Nakapaghiling ako sa baba pero hindi umuubra. Para bang magkasing lakas lamang kami nun. Dahil kung hindi, madali lang talaga sa akin ang patay nito. Pero hindi mangyayari yon kung hindi ko muna napapakinggan ang kabilang panig. Huwag maghukom ka agad. Dapat ay makinig din sa hinaing ng kinalaban. Pero sa mga puntong yon, parang napakatigas nito. Nagbibitaw pa yon ng mga talandro at dama ko ang lakas. Kung walang sapat na karga ang katawan ko ay tiyak tumba ko nun. Ano ba yung gagawin mo? Pag-aalay na, Tio. Sagad-sagaran na to nang matikman ko agad ang lakas ng pag-aalay. Walang hiya ka. Gagawin mo yan dito sa babae. Obvious ba? Ang sagot naman ni Tio, sa oras na may mangyari sa babae ay malilintikan naman ako. Hindi ko daw alam kung anong magiging resulta. Si Tia Socorro nga noon na hindi minsan ginamit ang pamamaraan nito. Ang sabi ko naman, wala namang masama kung susubukan lang. Binalot na ng karimlan niyang isip mo. Sumuko ka na kasi, Roberto. Kulit mo naman. Huwag mong antay na pati kami namimiligro sa'yo. Sabi ni Tio Raul. Ilang saglit lang ay dumating na si Kuya. Abay parang ganun din ang ginawa sa akin ito nang makahuli ng bayawak. Biro mo, inihagis ba naman sa akin ng kambing? Di tumalon kagad ako nun. Itim na kambing kasi ito. Hindi naman siguro biro yun dahil nakasimangot ang mukha ng Kuya. Dali-dali niyang sinara ang pintuan. Kaming tatlo ang naroroon sa loob, maliban pa sa babae. Nahabol pa ako ng itak dahil dyan, ha? Mabuti na lang hindi ako nakilala. Kuya, bayaran mo yung kambing bukas. Yung may-ari Tagalooban. Abutan mo na lang ng pera. Sabi ni Kuya Ed. Ano? Ninakaw mo? Wala naman na tayong kambing, Kuya eh. Inubos na naman ni Grito. Baboy na lang yung natira. Parang hindi mo naman alam. Minsan gumagala-gala ka din sa lupain, ha? Para ka na rin si Roberto eh. Naka-Bartolina. Ako pa yung pinapagalitan mo, Ed, ha? Napatawa ako noon. Lalo na ng pandilatan ng mata ni Tio Raul ang Kuya. Siguro dahil lang sa sobrang banas kaya nakapagbitaw ng ganun si Kuya Ed. Yumuko ito na parang pusang napakaamo nun. Hindi ko nilabas ang 3 bao. Iiyak kasi ang mga kasama kong gabunan kapag ganun. Isa pa ay hindi ko na din kinakailangang gamitin yon gawa ng sa prosesong gagawin ko. Kinuha ko ang itak ni Tio. Tapos ay inabot ko kay Kuya. Nagtanong pa ito sa akin kung anong gagawin niya sa itak. Sabi ko naman nun, pugutan niya ng ulo ang kambing. Dito? Dito sa loob? Hibang ka ba, Roberto? Magkakadugo dito. Ano ba yan, Kuya? Siyempre saluhin mo yung dugo sa batya. Meron dyan sa likod, kunin mo. Naguguluhan naman si Tio. Nakikita kong nakasingkit ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Yung babae naman ay kalmado na pero nasa loob pa rin yung salito na nakagapos. Ang importante ay hindi ko na kailangan pang kumuha ng bagay galing sa kalaban. Matapos magapos ay papalitan ko ng pantok yon. Yung pagapos ko pa nga, inuna ko muna ang puder para sa kanila ni Kuya. Puder sa kaliwa ito. Gawa ng malakas ang presensya ng pagpako. Maging sila ay masasaktan nun. Basta, sinigurado kong selyado sila. Nagawa naman ni Kuya ang pagpugot ng ulo sa kambing. Rinig ko pa sa labas noon ang mga boses nila Ate Ursa at ang kapatid nito
Siguro ay nababahala na rin sa nangyayari. 13 kandilang itim ang itinirik ko. Pakorting pentagram yon. Nilapag ko ang bungo at 2 pang ibang gamit. Mga ribulto itong kulay itim. Basta, malakas ang manghatak yun ng negatibong enerhiya. Tahimik ko lang inihanda ang lahat. Sina Tiyo at Kuya ang siseryoso na mukha nun. Ito namang si Erma. Nagsisimula uling magpumiglas. Alam ko yun kung bakit. Dahil nararamdaman na ng kalaban ang presensya ng inihahanda ko nun. Yung paglabas ko ng bungo at ribulto. Hindi ito yung gagamitin ko talaga. Sinadya ko lamang yun dahil nga lumalakas ang kapangyarihan ng dilim kapag naroroon ang mga ito. Binasa ko ulit ang nilalaman ng maliit na libreta. Baka kasi may nakaligtan ako. Nang masiguro kong sakto naman ang ginagawa ko, doon ko na kinuha ang ulo ng kambing na yon. Pasintabi po mga kagiliw. Medyo nakakadiri ito. Pero para na rin malaman nyo talaga, ididetali ko ang proseso maliban na lamang sa mga talandro. Hindi talaga pwede yon. Yung ulo ng kambing ay nilagay ko sa gitna ng pentagram. Ang ulo ng kambing ay sumasalamin yan sa pentagram. Doon pa lang ay malalaman na natin kung gaano kadelikado ito. Penta na hugis ang pinaglagyan ng kandilang itim at pentang ulo pa ng kambing. Kinuha ko ang 2 mata ng kambing. Tapos sa leeg nito banda. Di ba may butas doon kung saan ito yung lalamunan? Kumuha ko ng kapirasong tela sa damit ni Erma. Isinuksok ko doon. Pero habang nangyayari yon, binubulong ko na ang mga talandro. Lamig at init ang bumalot kaagad sa loob. Para bang umiikot-ikot lamang ito. Sina Tiyo noon ay nakikita ko ang reaksyon, lalo na yung ilaw na nagpapatay sindi yon. Ang sabi pa ni Kuya ay lalabas siya pero sinita ito ng Tiyo. Hanggat naroroon din siya sa loob ay hindi siya lalabas. Hindi pwede mangyari yan, Ed. Damay-damay na tayo dito. Huwag kang tatakas, animal ka ha. Hey, nagtatayuan yung mga balahibo ko. Roberto, ano ba tong klaseng proseso na to? Ba't nakakatakot naman? Obvious ba, Tiyo? Puro ka nalang ganyan eh. Magtino ka nga. Huwag mo akong igaya kay Ed ha. Gusto ko nang tumawa nun. Alam niyo mga kagiliw, itong tiyo ko siguro sa kabataan nito ay parehas lamang sila ni Kuya Ed. Yun bang kwela? Kaya siguro napamahal sa kanya si Tia Socorro. Ilang saglit pa. Aba, inilabas na ng tiyo ang tanga nitong pangpalakas ng aswang. Nasabi ko naman na mga tanga nila, diba? Mga kakaibang suso ito. Si Kuya Ed ay ganun din. Dinukot na sa dibdib at nakalawit na yon. Sabi pa ng tiyo, kahit papano kapag may nangyari ay makakatakas kagad sila. Doon tayo sa lautin dadaan. Tingnan mo nga Ed kung nakakandado ba. Dahil kung hindi, gigibain ko talaga tong pinaghirapang bahay na to. Inalam ko na Kuya, hindi naman nakakandado. Yung bintana, hindi ko rin kinandado siguro. Sa bintana ako dadaan. Para bang nawawala ako sa konsentrasyon nun. Siguro, kung kayo yung nalalagay sa sitwasyon, tapos yung mga kasama mo nagkakaganon, talagang mapapatawa ka. Yung mukha pa ng mga ito ay napakabalisa. Si Tiyo talaga noon ang ikinatuwa ko. Ang layo na ng mga kinikilos niya kumpara sa nakasanayan. Para na kasing bata yon. Ilang saglit lang ay tumayo ako at lumapit kay Erma. Tinapik ko ng 1 beses ito at kaagad nakawala sa panggapos. Para pa itong nagtataka nun. Nakahawak kasi sa kanya ang tiyo at kuya. Nagtanong ito kung anong nangyari.
Pakawalan mo na kuya. Para ka namang ginaganahan eh. Erma, mahabang kwento. Hindi na alis yung kulam sa'yo. Parang gusto kang pasukuin ng lalaking yun eh. Pero hindi ako papayag. Mahirap ipilit ang sarili sa hindi mo naman gusto, di ba? Diyan ka lang. Huwag kang lalabas ha. Narinig mo yun, Kuya Raul? Saan kayo nakapulot na mahugot tong animal na to? Ganda ng pagkabuo ng pangungusap, no? Sabi ni Kuya Ed. Tumahimik ka dyan, Ed. Di ako napapanatag, ha? Pwede na ba kaming lumabas, Roberto? Tapos na yung panggapos mo, di ba? Hindi ako nagsalita nun. Pwede naman silang lumabas pero pinili kong doon lang talaga sila. Maging ako kasi noon ay natatakot. Sabihin na nating natutuwa ako habang naroroon si Kuya at Tiyo pero kasabay noon ang pagkabahala. Hindi naman umalis sa mga ito. Nakaupo sa may katre sa likod nila si Erma. Nagkasikuhan pang dalawa at narinig ko kay Kuya Ed na hayaan na lamang daw ako. Pero ang sabi ng Tiyo ay wala daw ako noong mungkahi. Pinapatay ko ang ilaw. Tapos nun, pagkasindi ko ng kandila, bigla na lamang nagsalita si Erma. Yung boses nito ay parang impakto nun. Pagtingin ko sa kanya, nanlaki ang mga mata ko. Yung mukha nito ay ibang-iba, na para bang mukha ng isang hukluban. Sina Tiyo pa nga noon ay nagkatalunan. Mantakin nyo ay mga aswang yan pero takot na takot. Nagkatulakan pa dahil umuusog ito patungo sa akin. Ano yan, Roberto? Bakit nangyari yan sa kanya? Sabi ni Kuya Ed. Abay malay ko ba, teka. Erma, nariyan ka ba? Tanong ko. Gumapang yung babae. Tapos dumungaw ito sa amin. Kung gaano ka nakakatakot ang mga aswang, siguro ay mas nakakatakot yun. Yung buhok ay bumuhagag na lamang bigla. Naiisip ko tuloy na nabasag yung salamin at sumapi sa kanya yung huklubang nahuli ko. Kaso bigla itong nagsalita. Gawin mo ang nasa isip mo. Patayin mo siya gamit ng mga kaalaman mo. Huwag mong patagalin dahil mapapahamak ang babae. Hindi niya na masisilayan ng umaga. Gawin mo na. Gawin mo na at nang makuha ko ng kaluluwa niya. Sino ka? Sino kang hinayupa ka? Ang sama mo naman makatitig. Huwag matakot ha. Sinong kaluluwa yung kukunin mo? Kay Erma ba? Ang taong sinambit mo, yun ang kapalit. Hindi babae. Dalihan mo hanggat may oras pa. Dahil kapag hindi mo napatayan, ang mga nakikita ko ngayon ang kukunin ko. Narinig mo yun, Roberto, di ba? Patayin mo na daw. Tandaan mo may pamilya na ako. Huwag mong kaawaan yun. Langya ka. Wika ni Kuya Ed. Kagad namang sumabat ang Tiyo. Roberto, matanda na ako pero gusto ko pang mabuhay ng mahaba. Kung ano man yan, sundin mo siya. Sige na. Napalunok ako ng laway nun. Alam niyo naman mga kagiliw na maawain ako, di ba? Binibigyan ko muna ng pagkakataon ng isang tao pero sa kalagayan namin yon, mapipilitan talaga akong pumatay. Yun pala ang nilalaman ng proseso. Ang nasa harap, demonyo. Orakulo ito na siyang magbibigay ng babala sa kung anong mangyayari sa hinaharap. Gabay yon sa prosesong yon. Siyempre, may kapalit. Kaya pala hindi ginagamit ng tiya yon. Ngayon ay naiintindihan ko na kung bakit. Walang nauunang kasunduan dito. Kusang mangyayari talaga kapag naisagawa ang prosesong yon. Kumbaga,
Wala ka nang mapagpipilian. Kung kaya kong manipulahin ang kapangyarihan ng dilim nun. Ngayon parang hindi na. Walang halong biro o kasinungalingan ito. Lilinawin ko lamang na may mga bagay na hindi natin alam mga kagiliw. Ang mga bagay na yon, nakapaloob sa maliit na libreta. Gaya ng sinabi ko, walang imposible sa kapangyarihan ng dilim. Bumuntong hininga ako. Tapos ay nag-usal ng pampatok. Sinangbit ko ang pangalan ng lalaking yon. Tinaga ko ang ulo ng kambing. Biglang nawala ng sapi si Erma. Nahimatay ito. Gawa ng bumulagta na lamang bigla. Inalalayan naman kagad nila Tiyo yon. Pero hindi pa yon tapos. Hindi pa natatapos ang proseso. Marami pang sasambitin. Gamit ang kapirasong liwanag doon at salamin pang basa. Sinangbit ko ang mga kombinasyon. Nang matapos yon, nagsipaglaglagan ng mga bagay na nakapatong sa may dibisyon. Yung pinto ay biglang kumalampag at nagkasigawan ng mga tao sa labas. Umaalog yung tanggapan. Literal na nilulukob ito ng presensya ng kadiliman. Yung init at lamig, naroroon pa rin tapos nakakarinig na ako ng mga hele. Nagsusumamo ang mga heleng yon. Sina Tiyo ay hindi nakagalaw. Nakikiramdam lang. Pero halata sa mga ito ang tatakbo na. Narinig ko pa ang boses ni Ate Ursa kung ano daw ba ang nangyayari sa amin. Segundo lamang ang namagitan. Namatay ang kandila. Bumalik na sa normal ang presensya. Doon ko palang nalaman na wala na at tapos na. Binuksan na ang ilaw. Tapos si Erma noon ay natutulog na. Tiningnan ko konti yung tabon. Wala na ang bukol sa dibdib nito. Isang indikasyon na napagaling ko na yon. Kung tutuusin talaga ay mapapagaling naman yon ng mga organitong manggagamot. Mantakin nyo ay ganun pala talaga ang proseso ang ginamit ko. Ang sabi pa ng Tiyo, huwag ko na daw uulitin yon dahil baka kainin ako ng konsensya. Tapos hindi ko daw kitil ng buhay ng kalaban edi sila umano malalagay sa alanganin. Walang kawala dito ang kung sino, Tiyo. Hindi ako makapagbigay ng pagkakataon sa kalaban pero pwede ko pa namang gamitin, Tiyo. Yun ay kapag lihiti mong masama talaga yung kalaban. Mukha mo gamitin mo. Yawa ka. Dapat pinalabas mo na lang kami. Nang ikaw na lang yung kukunin. Parang lumalabas na kami yung nagiging alay dun sa... kapag tumanggi ka. Ay, sarap mong dagukan. Hindi na lang ako nagsalita sa sinabi ni Kuya Ed. Wala naman na akong sasabihin pa. Kung magdadahilan ako ay wala din akong lusot. Tama naman si Kuya. Iisipin talagang silang alay nun. Tingin ko nga yun ang konsepto ng pag-aalay. Hindi sa kambing, kung hindi ang kalaban o kasama sa buhay. Si Erma noon ay doon muna nanatili. Yung mga matatanda ay umuwi para kumuha ng mga magagamit ng dilag. Nagmungkahi kasi ako na kailangan kong obserbahan muna baka kasi may mangyari. Pagkabalik noong dalawang matanda, ang hatid nitong mga balita ay namatay umano ang lalaking pinares nila kay Erma. Nalaman nila ito dahil nga malapit lang ang bahay nila. Nagpatiwakal umano. Pero nagsawalang kibo sila doon dahil alam nilang nangyari. Na ako ang pumatay doon. Inamin sa akin na nagkautang pala ang pamilya nila sa angkan ng lalaki kaya kinumbinsi nila si Erma. Gawa ng nagugustuhan siya ni Lito. Para daw baka makwits ang utang nilang malaki. Ito yung panahong nagkasakit umano ang mga magulang ni Erma. Tapos magkakasunod na namatay.
Ang bilis tumakbo sa isip ko noon na kagagawan yun ni Lito. Kung nagkagusto ang lalaking ito at sa tingin niya ay imposible ang sagutin siya ni Irma, malamang ay kinulam niya ang mga magulang at siya na rin ang tumulong bilang utang doon. Nagpanggap na mabuti, di ba? Hindi din naman natin masisisi ang dalawang matanda. Malay natin, habang nagkakasakit ang mga magulang ni Irma, kusa na lang lumapit sa kanila itong si Lito at nag-alok ng tulong. Tapos ngayon nang mamatay na ang mga magulang ay minanipula siguro sa pamamagitan ng pakikipag-areglo kapalit ni Irma. Maganda kasi talaga itong si Irma. Pinaplano ko nga nung ligawan. Siguro kapag nagkaganon, nako, tapos ang utang nila. Hindi ko na yun pinagmamayabang, baka isipin yung ganun ako. Baga biro lang. Nanatili si Irma na mga 4 na araw sa lugar. Ang lola niya naman ay dumadalaw lang. Katunayan ay nakilala ko ng maigi si Irma. Dalagang Pilipina talaga ito. Napakasimple lamang niya kahit ang ganda naman. Magalang din ito na para lang ding si Ate Ursa. Si Kuya Ed noon, abay, pinagsasabong kaming dalawa. Maging si Tiyo ay pinaparinggan ako. Baka ito na umano ang pagkakataong sumuko na ako sa Panginoon. Lang yung mga aswang yan. Pero ang lakas ng pananampalataya nila sa Ama. In fairness naman. Kahit nasiwa sila sa simbahan pero pinagdidikdikan sa amang sarili. Siguro, kung mabibigyan ulit ako ng pagkakataong makasulat, siyempre idudugtong ko dito ang kasunod. Ibang Roberto na matutunghayan nyo. Maraming salamat mga kagiliw, lalo na sa pagsubaybay sa lahat ng kwento nyo. Nakakagaan ng loob ang mga comment nyo. Hanggang sa muli.